Ate ko, sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Iraqi and this is Top Secrets rated S. PG as in Super Pagner. At alam mo ba, Kabisyo, na ang ating top secret sharer ay hindi po magbabahagi through calling this program. Personal po siyang pumunta dito sa Lab Radio para magbahagi ng kanyang top secret. Kaya naman, i-welcome na natin siya. Magandang gabi sa'yo. Di pa tinatanong eh. Agad nagpakilala na. Hello, anong pangalan mo? Thor. Thor. Ilan taon ka na? Ay, masyado malalim yung voice changer. Okay na yun. Okay na yung kanya kanina. Wag na lang natin siya bigyan ng voice changer. Basta wag na lang natin siya bigyan ng muka. Ilan taon ka na, Thor? 29. 29. Sang lugar ka naman galing, Thor? Pasig. Pasig. Oh, Pasig. Oy, shoutout sa lahat ng mga taga-Pasig dyan. Thor, 29, taga-Pasig. Ano ang top secret rated SPG mo? Sex sa sasakyan. Ano yun? Nakipag-chuk-chak-cheres ka sa loob ng sasakyan? Yes. Anong year to? Nung patapos na yung college ko. At kaninong sasakyan yung ginamit ninyo? Magulang ko. Magulang mo. Okay, sino naman yung sinama mo doon sa loob ng sasakyan na yun? Yung kaeskwela ko nung high school, naging kaibigan ko. Ah, so magkaibigan kayo nung time na yon. Hindi kayo talaga magkarelasyon romantically? Oo. Ha? With benefits lang. Ay, fubu. So paano mo siya napapayag na gawin ang hindi dapat gawin sa loob ng sasakyan ng parents mo? Wala lang. Maghahanap lang ng lugar na hindi makikita ng ibang tao. Tapos syempre, yung sasakyan ng magulang ko, tinted pa. Ay, super dark tint. Yes. Ah, iba ka talaga ha. Ang apelyido mo ba, Thor, ay Jack? Thor. No. No, okay. Oy, Thor. Wait lang ha. Thor. Nung time na lumabas kayo nitong kaibigan mo kuno, nakafubo mo, may plano na talaga kayo na umeskapade. Ano yung, paano nangyari yung unang beses na sa loob ng sasakyan? Pero bago pa yun, may nangyayari na talaga sa inyo outside the car. Wala naman. So first time yung nandun sa sasakyan? Sasakyan lang. Talaga? Yep. So paano nangyari ang lahat? So humanap ka ng pwesto kung saan kayo pwedeng pumuwesto? Naganap lang ng parking na hindi makakakita. Nang walang makakakita, madilim, ganon. Or walang maninita. Walang maninita. At anong lugar naman itong natagpuan mo? Nung una, sa bandang Makati to eh. Ang taray, so may pumangalawa pa at pangatlo. O tapos? Una sa Makati. Yun, nag-umpisa kami. Tapos, Wait, ano ako, gusto kong malaman kung paano nyo pag-uusapan pag ganun. Gusto mo ba dito park ako? Ganun ba yung tanungan? Paano yung mga tanungan sa babae? I mean, saan tayo pupunta? Yun ba yung tanong ng lalaki sa babae? Anong tinatanong pag ganun? Siya nagtatanong sa akin kung saan. Ang lakas! Siya nagtanong sa'yo kung saan po pwede. Tapos, ano sinagot mo? May alam ko, sabi ko, may alam ako na place. Okay. So, nagkaintindihan na kayo dun sa part na may alam ka ba?
Tapos, sabi ko mo, may alam ako. Okay. So, meaning, nagtitipid kayo nung time na to kasi nga may estudyante pa lang kayo. Oo. Ayaw niyong gumastos para sa check-enjoy. Ayaw. Okay. So, sa Makati mo siya dinala, sa parking lot. So paano nyo, nung nakaparada na, naka-open pa ba yung engine nung mismong sasakyan o talagang patay na patay? Naka-on. Naka-on kasi dapat may aircon. May aircon ba? Meron. Okay. Tapos, ano nang nangyari? Sinong pumunta, pumatong o kung ano man? Wait lang. Pero bago mo sagutin yan, bibitinin muna natin ang mga kabisyo nating nakikinig ngayon. Sa aming pagbabalik, kapiling pa rin si DJ Rocky at ang ating top secret SPG. Personal viewer and audience. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!